Hello guys, tingnan natin itong isang yung WT-220CL sa printer na voice toner. Nagkaroon siya ng detection warning sign up na itong WT-220 for replacement. So medyo may kamahalan to, i-repair na lang natin. Titingnan natin kung saan ang naging sira. Puno na siguro ito. Tingnan muna natin itong dito. Tingnan muna natin itong pinaka-reset nya. Ngayon ko palang bubuksan to. Hindi ko pa nakikita yung loob na ito. Ayun, nakadikit na siya. Ayun, nakaano na siya. Kaya pala na siya. Ayan. Medyo. Ayan sa ba siya. Natin ang ilaw na malaki. Yun. Ito nakadikit na siya. Tingnan natin na. Kaya nag-warning sign na siya. Ito. Yun, nagdikit na siya. Ito, dapat medyo hindi siya magkadikit dito. So, yung pinaka-switch niya, dumikit na siya. Dapat magkalayo yan. So, buksan natin yung kung puno na siya. Ang gadget na sakyan yung lalak ng dumadaan. Natin ito, ha. Open natin siya dito. Dami na nga. Ayun, dami. Punong-puno. Natin siya itatapon. Tag na lang natin dito at baka may piyesang sumama, hindi ko mahabol. Yun siya, punong-puno. Dumi. Ayun, pinatabi ko. Pangat niya. Okay, okay na, no? In-spray ko na lang ng air compressor. Yan naman, kailangan malinis yan dahil madudumihan din uli yan. So, ano yun natin ito ngayon? Ayan. Ayan.
Good. Push. Ayun, yung detection. Kahiwalay na siya. Ayan. Wala na siya. May distance na siya. Ito yan. Kanina nakadikit na ganun. Yun. So, wala na siyang hindi na siya magde-detect. Hindi na siya magbibigay ng warning sign. Wala na siyang wala na siyang okay. Ayos na siya. Sunod natin itong isa. Isang malaki. Okay. Diyan dadaan ng mga waste toner. Tatakbo dyan. Ito. Ayan. Magenta. Lola Magenta. And not but the least, Laban Yellow. Yan po si Noynoy Aquino. Okay, complete. Sarado. Tapos, power. Yan natin. Ayan, walang detection. Wow. Nice, walang detection siya. Okay, clear. So, walang warning sign. Print. Xerox pala. Copy, start. So guys, hanggang dito na lang. Thank you. Paki-subscribe na lang and pindot na lang ang bell and maraming salamat.